either my friendly, friendly neighborhood Carl Serrano. Kung first time mong umattend dito sa Q&A session ito, bibigyan muna kita ng konting introduction para at least may idea ka kung ano ba yung tong Q&A session ito at para saan ba to. So, ang Q&A session na ito ay para masagutan ko yung mga tanong nyo ng live. Kasi kung nanonood ka ng YouTube sa YouTube channel ko, ng mga YouTube videos ko, at kapag nagtanong ka kasi doon, medyo matagal bago ko siya masagutan dahil sa dami din ng mga nagtatanong. Pero hindi katulad dito sa Q&A session na ito na pwede ko na kaagad masagutan yung mga katanungan mo kapag nakita ko, lalo-lalo na kapag nauna kang nagtanong. Kasi itong Q&A session na ito ay ginagawa natin every Friday at 8pm Philippines time. So kapag maagap ka, nauna ka nagtanong, una kong mababasa yung mga katanungan mo. So ang Q&A session na ito ay para sa mga network marketers na gustong matutunan kung paano magiging successful sa kanilang mga network marketing business regardless kung anong kumpanya ka kabilang. As long as gusto mo na maging successful sa ethical na paraan, pwedeng pwede sa'yo ang Q&A session na ito. So imaginein mo na lang na kung ikaw ay uma-attend sa mga Uh, new members orientation, new dealers orientation or kung ano man ang tawag nun yung mga seminar. Kung maten ka sa mga ganun, parang ganun lang rin ito pero online at pwede sa lahat ng mga networkers kahit sa ang kabilang ka na network marketing company. Meron lang tayong isang rule dito sa Q&A session na ito. Ang rule lang naman natin ay bawal tayo mag mention, mag comment, mag promote ng network marketing company na kinabibilangan natin para hindi ka mablock dito sa page na ito kasi irespeto natin yung ibang mga network marketers dahil magkakaiba tayo ng kumpanya. I am currently building in my own network marketing company pero hindi ako magpo-promote ng networking company ko dito dahil ang goal nga nitong Q&A session na ito ay masagutan ko yung mga katanungan nyo at matulungan ko kayo na maging successful sa inyong mga negosyo sa ethical na paraan. Yun ang pinakang purpose nitong ethical nation na movement na ito. Dahil gusto natin na mas dumami yung mga ethical networkers kumpara sa mga scammers at mga unethical networkers. Ang pinakarason kasi kung bakit pangit sa pandinig ng mga tao ang network marketing ay dahil sa sobrang daming mga unethical networkers at mga scammers na nagkalat dito sa Pilipinas. Dahil mas marami sila, pangit pa rin ang tingin ng mga tao pagdating sa negosyo natin. Kaya ang pinakang goal, ang pinakang vision ng ethical nation, itong movement natin, ay para mas dumami yung mga ethical networkers dito sa Pilipinas at kapag mas madami na yung mga ethical networkers magiging maganda na sa pandinig ng mga tao at magiging professional ang dating ng ating industriya sa mga tao sa mga prospects na hindi pa involved dito sa negosyo natin. At ang pagbabago na yun ay magsisimula sa'yo and then ipapasa mo din sa mga members mo. So, yun ang pinakang vision ng Ethical Nation. Ang Ethical Nation ay community ito. Ito ay isang movement, hindi to kumpanya. And uh, kapag ikaw ay isang networker na ginagawa mo yung negosyo mo sa ethical na paraan, automatically part ka na ng Ethical Nation sa ayaw mo at sa gusto. So, sa pagtatanong, i-comment mo lang dyan sa uh, ilalim or kung saan ka man nunod nitong uh, live na ito, comment mo lang yung tanong mo and sa pagtatanong, tanong, be specific as much as possible. Okay, maging specific ka sa mga itatanong mo para masagutan ko siya ng maayos. Kung sakali man na dalawa yung tanong mo, tatlo yung tanong mo, marami kang tanong, pagbibigyan ko muna na sagutin yung ibang mga nagtatanong para mabigyan ko rin sila ng chance kasi umaten din sila. Pero kung sakali na wala ng ibang nagtatanong tapos puro tanong mo na lang, edi sasagutin ko lahat ng mga tanong mo. Ang mga isasagot ko sa mga katanungan nyo is based on my experience. So ibig sabihin hindi ito yung nabasa ko lang sa isang libro narinig ko lang kung kanino sasagutin ko kayo kung ano yung kailangan yung marinig at hindi yung gusto nyong marinig. So, kung ikaw ay medyo balat si buyas o medyo sensitive ka or madaling masaktan yung feelings mo, I do not recommend na manood ka nitong Q&A session na to kasi real to ako sumagot sa mga tanong. Kung sakali man na hindi ko alam yung sagot dun sa tanong mo, sasabihin ko na hindi ko alam dahil hindi ko rin naman talaga alam lahat. I've been doing this business, I've been in the industry for almost 7 years na as of the making of this video, this year is 2020, So medyo matagal ko na rin ginagawa ang negosyo na ito. So kapag ka nagtanong ka sa akin ng mga bagay na outside network marketing, sigurado ako na malabong masagot ko yan. So wag sana kayong magtatanong dyan ng mga tanong na hindi naman, wala naman kinalaman sa network marketing tulad ng stocks, investment, trading, or cryptocurrency, or kung ano-ano pang mga bagay na yan, Dahil hindi ako qualified na sumagot sa mga katatanong nyo about doon. Okay? Itanong nyo yan doon sa mga ibang expert. Hindi ako expert pagdating dyan. Masasabi ko lang na expert ako pagdating sa network marketing. Sa bawat isa sagot ko sa inyo na based on my experience, hindi nyo kailangang maniwala hindi nyo kailangan na sundin kung ano yung sinasabi ko. Ako ay nagbibigay lang ng aking experience. Based on my experience and based on my opinion, kung ano yung nag-work sa akin, kung ano yung hindi nag-work sa akin, yun lang ang isi-share ko sa inyo. Pero hindi kayo required na maniwala, okay? Hindi ko kayo be-brainwashing, hindi ka tulad ng ibang mga uplines na sa kanila ka lang dapat makinig kasi sila yung successful. Hindi ako ganun. Nasa sa'yo kung maniniwala ka, kung sa tingin mo ay hindi tama yung sinabi ko, kung sa tingin mo ay mali yung mga sinabi ko, Huwag ka maniwala. wag mong sundin. It's fine. Ang sa akin lang naman, sinagot ko lang naman yung tanong nyo based on my experience. So, i-mention mo yung iyong mga teammates, yung iyong mga members, o yung any friends mo na network marketers na alam mo na magbe-benefit dito sa Q&A session ito. I-mention mo sila dito sa live na to. I-share mo to sa kanila. I-share mo sa Facebook group nyo, sa GC nyo, or whatever, kung sino man yung pwedeng matulungan nitong ating Q&A session. Meron lang akong isang hiling sa inyo since wala naman kayong binabayaran sa panonood ng training na ito, kahit yung mga YouTube videos ko kung nanonood na kayo noon, yung mga Facebook videos ko dito sa Facebook page na ito kung saan kayo nanonood, wala naman kayo binabayaran dyan, 'di ba? Libre lahat 'yan. Pero ang isa lang ang hiling ko i-like mo tong Facebook page na to kung saan ka nanonood and i-click mo yung see first. Kapag klinik mo kasi yung see first, manonotify ka ni Facebook sa tuwing meron tayong live. Para kung sakali, halimbawa nakalimutan mo, hindi ka nakapagset ng reminder tapos nag-live tayo, magbibigay sa'yo ng notification sa si Facebook kapag live na tayo. So that is every Friday, 8pm Philippines time. At kung hindi mo pa alam yung YouTube channel ko, isearch mo lang yung pangalan ko, Carl Serrano, na may K. Okay, K yan, hindi C. So makikita mo na kaagad yung mukha ko dun sa YouTube channel ko na yun. And then, pwede ka mag-subscribe dun. Panoorin mo lahat ng mga training videos dun. Kasi dun, mas maraming mga training videos and mas technical yung mga itinuturo ko doon kasi recorded yung mga training na yun. So, yun lang yung hiling ko. Like mo lang tong Facebook page na to. Click mo yung see first and mag-subscribe ka doon sa YouTube channel ko. Nang sa ganun eh, mas ganahan pa ako na gumawa ng mga content para sa inyo. And finally, last na to, may uh, meron akong ginawang ebook which is yung Unlimited Prospects Handbook. Sa ebook na yun, dun mo matututunan kung paano magkaroon ng unlimited na prospect para sa negosyo mo. Do sa e-book na 'yon nagbigay ako ng mga sample inviting scripts, sample prospecting scripts na pwede mo na kaagad gamitin sa prospect mo para magawa mo siyang maging interesado sa negosyo na inaalok mo sa kanya. Pero take note, hindi ito magic, walang magic sa e-book na 'yon at hindi hindi pwede 'yon e-book na 'yon sa mga tamad. Kung ikaw ay nag-expect ng parang magic o mga budol-budol words na mga gano'n na pag sinabi mo automatic na yayamang ka na kaagad sa sali lahat sa walang gano'n. so kung gano'n yung inexpect mo hindi yun para sa unlimited prospect handbook para yan sa mga masisipag at sa mga tao na ina-apply kung ano yung natututunan nila so kung interesado ka na malaman hanapin mo lang yung link sa description ng video na ito makikita mo kung nanonood ka nitong video na to sa Facebook makikita mo sa taas yung description kung nanonood ka nito sa YouTube makikita mo naman sa ibaba so with that being said Magsimula na tayo sa ating Q&A session. All right, all right, we are now live. Mga Kapower Payaman, magandang gabi, umaga, hapon, tanghali sa inyong lahat. Kung sa parte ka man ng mundo nanonood tonight. All right, ba nanonood sa inyo diyan ano, nasa ibang bansa. Ano? Balagi kong sinasabi 'yon, yung kung saan ka man nanonood ng ng parte ng mundo pero hindi ako nagtatanong kung sino sa inyo. <laughs> hindi ko tinatanong si meron ba sa inyo diyan na nasa ibang bansa na nanonood. So kung meron man ano kayo diyan, comment kayo diyan para mabigyan ko kayo ng shoutout. Sa mga first timer, comment din kayo diyan, no, para ma-welcome namin kayo dito sa sa ating Q&A session dito sa Ethical Nation. Okay. So yan. Uh, I hope kumain na kayo kasi ako katatapos ko lang. So I hope nag-dinner na kayo and I hope excited kayo for tonight. No, excited ba kayo? <laughs> o, o ako lang 'yun. Excited ba kayo dyan? Comment kayo dyan kung excited na kayo for tonight sa, at, sa mga bagong matututunan. Actually, yung mga bagong matututunan nyo ay depende sa mga itatanong nyo. Nakadepende sa inyo. So, hindi, hindi nakadepende yan sa akin. No, kung gaano kaganda yung magiging tanong nyo, kung gaano karami yung magiging tanong nyo, yun yung doon nakadepende yung mga matututunan nyo tonight. So, itanong nyo na lahat ng gusto nyo itanong kasi for one hour lang ito. Okay, so yan. Shoutout muna sa pinakauna nag-comment. Ang uh, isa shout out natin yung pinakang unang nag-comment. So nakikita ko dito is si Aaron Sanggalang tama ba? Aaron Sanggalang. Ayan, shout out kay Aaron. Uh, yung pinakang unang nag-comment, pinakang unang yayaman. <laughs> pinakang unang yayaman 'yan. Uh, yung mga naunang mag-comment, 'yun yung unang yayaman. All right, si Dairin, shout out kay Dairin. Ayan, Gian, Land, Anita, Kevin, Gerald, Mark, Marianne, Junjun, Janet, Janet, uh, sino pa? Gerald, uh, si Wolf Queen, si Jen, Mac Mac, Al Aleha, ayun, Aleha from UAE. Okay? Ibig sabihin may nanonood pala. So, tama pala yung greetings ko kasi may, may nanonood naman sa ibang bansa. Eh. Okay, si Aleha, si Vicmar, Alfie, yan, Joshua, Regine, Eloiza. Rowena, Luvin, si Raulo Pluto pa. <laughs> Planeta pa rin ba Pluto? Di ba hindi na? Uh, Christian. Okay, so yan. Shout out sa inyo. Okay, kung meron dyan sa inyong first timers, uh, comment kayo dyan para mabigyan natin kayo ng shout out. And sa mga payaman, perfect attendance. No? Perfect attendance na naman kayo. konti na lang, memorize ko na yung mga pangalan nyo. Yung palagi kong nakikita dito no uh, may memorize ka na yung mga pangalan nyo ay okay, napapamilyar na ako eh sino ba mga ay, meron ako dito mga pamilyar na ayan, na naakit na naman yung mga comment <laughs> binabadtrip na naman tayo ni Facebook naakit na naman yung mga comment mawawala na naman yung mga tanong so itanong nyo na lahat ng gusto nyo itanong ha uh, comment nyo dyan tapos mention nyo yung mga teammates or any, mga members nyo mga kung sino man nagkilala nyo na matutulungan natin dito sa Q&A session. Mention nyo na sila dyan. Friends mo na network marketer o kung sino man. Alam mo na matutulungan natin. Alright, so wait lang ha. Copy paste lang natin. May nakita na ako nagtanong. Pero kakopy paste ko muna kasi nawawala. Okay. So yun. Kaya i-comment nyo na yung mga tanong nyo. Kung sakali man lumampas ako dun sa ano. Ah... Uh, kung sakali man na lumampas ako dun sa sa tanong nyo, hindi ko nakita, comment nyo na lang ulit. Huwag nyo lang i-spam, ha? Huwag <laughs> nyo i-spam yung comment kasi baka tirahin kayo ni Facebook. Okay, si Facebook na mismo titira sa inyo, baka pag, pag in-spam nyo yan. Alright, so yon ah uh, ayan. Okay, comment yung mga question nyo. Comment kayo dyan kung excited na kayo. No, excited na kayo for tonight sa mga matututunan natin. Uh, and comment din, i-comment nyo na din dyan kung ready na kayo na magsimula. Comment kayo dyan ng ready na para magsimula na tayo kasi meron ako nakuhang uh, question. Okay, comment kayo dyan ng ready na para payaman na tayo at power payaman tayo. okay. Sorsogon, watching from Sorsogon, si Alona, o taga, dyan ako nag-high school, Sorsogon City. Alright. Quezon province o taga dito ako sa Quezon province <laughs> sino ba ba ayan ha inaabangan ko kasi yung ano yung comment yung uh, tanong kasi baka baka mawala na naman alright comment ko dyan ready na ready na simula na tayo alright ready na ready na okay game first question na tayo from Mark Mark Joey Seneta tama ba Seneta Kineta uh, as lang po I want to manifest my goals and dreams pero but I don't know I, I, but I don't know yan nagkulang nag lang where I started I don't know where to start na lang okay I don't know where to start any advice okay manifest meaning verb manifest meaning ano tawag dito uh, mangyari ano ba mangyari Paano mangyari yung mga goals and dreams natin? Okay, unang-una sa lahat, no, it takes time, patience, hard work, commitment, consistency. Commitment, consistency, halos si isa na lang naman yun. Di ka naman mag-commit. Di ka naman magiging consistent kung di ka committed eh. ba? Diba? So, commitment do sa goals and dreams mo. Ngayon, pagdating sa how, no, sa totoo lang, totoo yung sinasabi na, totoo yung kasabihan na, if you know the why, the how part will be easy. Actually, totoo siya. Okay, totoo yung how part. Kasi kapag ka, kahit hindi mo alam kung paano, kapag alam mo kung ano yung gusto mo, alam mo yung reason kung bakit mo siya gusto, hanap at hanap ka ng paraan kung paano mo siya makukuha. Pero kung hindi mo naiintindihan yung reason, kung bakit hindi naman malalim yung rason bakit mo siya gagawin, bakit mo siya gustong makuha, hindi mo yung siya makukuha. Okay, so very important, unang-una is to know what, ano yung gusto mo. Exactly kung ano yung gusto mo. Okay. Minsan, hindi natin nakukuha kung ano yung... Eh, based sa experience ko, ha? Okay, so katulad nung binanggit ko kanina, ah, uh, tawag dito, uh, ang mga isasagot ko sa inyo is based on my experience. Now, minsan, base sa experience ko, hindi mo siya makukuha exactly. Minsan, mas, mas maganda yung... Madalas, mas maganda yung makukuha mo. Or, ang makukuha mo sa umpisa hindi mo gusto, pero mas nakakabuti para sa'yo. Okay, hindi naman every time no? Hindi naman every time, pero minsan ganun yung nangyayari. So for example, ako, ano ba yung example ko niyan? Dati ang gusto ko magkaroon ako ng ano, MacBook. Ang <laughs> okay, magkaroon ako ng MacBook. Pangarap ko nung ano pa, baguhan lang ako siguro mga 2000 around 2014, 2015 'yan. Kasi wala akong ganun eh. Hindi ako nagkakaroon ng mga gadget-gadget kasi wala akong man akong pambili. So nangangarap lang ako dati. Katulad nyo. Lahat naman ng naging successful nagsimula nang nangangarap lang rin naman dati. So nangangarap lang rin ako dati no pero hindi ko siya nakuha. Ang nakuha ko is Asus na Vivobook. <laughs> okay. Hindi MacBook yung nakuha ko. Ang binili ko is Asus Vivobook. And uh, pero before ko sya bilhin, may reason kung bakit yun ang pinili ko eh kasi sa MacBook kasi medyo maraming arte sa mga application. So mga ewan ko kung hanggang ngayon no sa mga Apple users No, hindi ko to sinasabi to demean Apple ha. Pero may mga arte para sa Windows. No? May mga maraming hindi tinatanggap. Siguro security na rin nila. Sa, sa Windows kasi kung ano-ano, pwede mong ipaglalagay dito eh. No? <laughs> kaya, kaya ang madalas mabayros, mga Windows user. So, mayroon reason kung bakit ko siya binili. And, uh, true enough, tama yung decision ko na yun na lang yung binili ko. Kasi dun, na, dun sa laptop na yung nagsimula ang Ethical Nation, ang Team Genuine Serrano Academia. Doon nagsimula lahat. <laughs> sa laptop na yun. Lahat ng meron ako ngayon, doon nagsimula sa laptop na yun. Yun ang pinakang, pinakang, uh, malaking, pinakang the best. Pinaka na, the best pa, ba diba? Yun ang the best, the goal na kinuha ko. Laptop. Kaya yun rin ang itinuturo ko sa mga, uh, sa mga members ko, na kung wala kang laptop, wala kang sarili na laptop, hindi PC, kasi ang PC hindi mo madadala kung saan saan eh. Uh, hindi, ang laptop is portable. So pwede mo siya madala. Sabi, tinuturo ko na magkaroon ng laptop. Kasi online yung negosyo. <laughs> no? Hindi na nga dapat goal yun eh. Dapat, ano na yun eh, requirement. Online yung negosyo. Hindi ka makikita naging successful, umaman sa ganitong klase ng, sa online na negosyo na naka-smartphone lang. Walang ganun. Kung may magsabi, sinungaling yun. Smartphone lang, umaman ako ulul. wag, wag ako. <laughs> diba? So, yun ang, ano, yun ang pagdating sa, sa mga goals, sa vision, ganyan. Uh, mamanifest mo. Basta, importante, alam mo kung what. Then, next, alam mo kung why. Bakit mo siya kukunin. So, ang reason why, bakit, ko, bakit laptop yun? Kaya ko laptop kasi yun yung ikatlong goal na nakuha ko nung uh, 2013 hanggang 2015 na ginagawa ko yung dat sa dati kong negosyo. Offline, old school pa yun ha. Offline pa yun, mga time na yun. Uh, ah, nagsisimula pa lang ako mag-online nun. nagbebenta ako ng products. Doon talaga ako kumita ng malaki. So, nagsimula pa lang ako ng mga time na yon Ikatlong goal ko na nakuha yun is laptop. Tapos, bakit, bakit laptop? Kasi yung laptop na yun, ang nasa isip ko na noon pa, naituro na sa akin yung ano eh, yung short-term goal mo, yan ang kukuha ng mid-term goal mo. Tapos yung mid-term goal mo, yan ang kukuha ng long-term goal mo. Naituro sa akin yung ganong concept. So, short-term goal is yung laptop. Yung laptop, tutulungan ako makuha yung mid-term at saka long-term no? Uh, so, yun ang nasa isip ko ng mga time na yun. Yun ang reason kung bakit ko siya gusto makuha kasi nasa, since umiikot sa online yung negosyo, nag-start ako mag-online nun eh. Uh, ayoko nang lumabas ng lumabas para maglakad papunta ng computer shop kasi ang layo sa amin. sa so, tinitirhan ko dati. Ang layo ng computer shop, yun yung tiniis ko talaga noon. Para lang makapag-internet ako, para lang makahataw ako, maglakad ng ganung kalayo, diba? lakad ako ng malayo, Siguro mga ano, 10, 5 to 10 minutes. Mabilis naman kasi ako maglakad eh. 5 to 10 minutes ang lakad. So, mga 20 minutes balikan. So, ang layo. Ng pinupino, kasi mura lang. 10 piso per hour. <laughs> Doon ako na humahataw online. Yung mga panahon na ano, maluwag pa si Facebook. Okay lang mag-post ka ng sobrang dami. Tapos di kanya pakikialaman. Ngayon mag-post ka lang ng ilan. No, spammer ka na kagad. <laughs> sobrang higpit na. So, yun yung mga panahon na yun. And then, ang ginagol ko noon, una is yung iPad na nakuha ko. Then, sumunod is yung iPhone. Kasi, yun yung mga maling goals eh. <laughs> maling goals na nakuha ko. Ang natutunan ko na lesson nung nakuha ko yung goal na yun, is mali yung goal na yun. <laughs> Di ba? Kasi, halos wala naman na itulong sa akin yun eh. Kasi nga, kahit na meron ako nung devices na yun, nagko-computer shop pa din ako para makahataw. So, ibig sabihin, mas na -ma ko yung uh, yung yung paghataw gamit ang computer. Sabi ko bakit hindi na lang kasi laptop yung binili ko noon? Kasi nga ang turo sa amin pamawer eh. Bili ka ng ano may amansana sa likod pa panlatag pamawer para mukha kang mayaman. Di ba? Mukha kang mayaman sa panlabas pero alam mo namang mahirap ka. <laughs> so ganoon na ituro sa akin before. Kaya noon ano yung kaya ang ginol ko is laptop dahil yun yung makakatulong sa akin para mas makuha ko yung malalaking goals na gusto ko. Doon ako nagsimula. Okay na mangarap ka ng malalaking bagay. Maganda 'yan. 'Di ba? Pero hindi sa laas, hindi sa lahat ng oras kailangan alam mo kaagad kung paano mo makukuha 'yon. Kaya tinuturo ko na rin sa inyo yung ganitong concept na yung short-term goal mo, yan ang kukuha ng mid-term, tapos yung mid-term goal mo, yan ang kukuha ng long-term. No, kasi ang, nung nakuha ko yung short-term na yung laptop, ang naging mid-term ko is computer naman. Para mas powerful. Kasi yun yung mga time na nag, nag edit na ako ng mga videos. Uh, uh, yun, ma, ma ano yun eh, ma, kailangan nun ng, ng, ano na eh, ng malakasan na. Kaya naman yung laptop ko, pero sobrang bagal. Na, nanghihinayang ako sa oras, kaya sabi ko, bibili ako ng magandang PC para, ano, para tawag dito. Mas, mas smooth ng editing ko, ganyan-ganyan. And at the same time, pag, maglalaro na din ako. <laughs> Kasi ilang taon ako nag-taste na hindi naglalaro eh. Diba pa? Yun naman talaga yung gusto ko noon, -noon pa. Bata pa lang ako, yun ang gusto ko. So, yun ang, ano ko, yun ang goals ko. Na. Nangarap ako ng ang mga malaki kong pangarap ngayon, mansion, gusto ko ng mansion, gusto ko ng sports car, ganyan. yung typical na pangarap ng lalaki 'yan eh. Yung mga sports car, ganyan. Nangangarap ako ng mga ganyan. Pero karamihan sa mga malalaking pangarap na yun, hindi ko pa alam kung paano ko siya makukuha and that's fine. Okay? That's fine. Kasi 'yun na 'yung mga long-term goal eh. 'Yun na 'yung mga 10 years from now, 15 years from now. Ibang level na 'yun, eh. Talagang hindi ko maisip paano ko makukuha yon Kasi kung ko kukomputin ko sa current na kinikita ko, ilang, baka ilang dekada abutin ko bago ko siya makuha. Hindi ko alam talaga. Pero okay lang yon Kasi para sa akin, ano naman yan eh, way of attraction naman yun eh. Kung ewan ko, naituro sa inyo yung about the law of attraction, ganyan. Way of attraction naman yun. Pinapangarap ko yung mga ganun. Nire-record ko yan. Yung mga pangarap ko na yun. Gusto ko ng di ba Pero, nga, ang iniisip ko lang, ang na-ma-achieve is yung midterm goal. Okay, midterm goal, uh, sarili namin bahay. Although meron, nakatira naman na kami sa magandang bahay, pero hindi, na, hindi pa namin to sarili. So, gusto ko sariling bahay naman namin. No? Uh, hindi pa yun yung pinakang dream house namin. Pero, sariling bahay, then afternoon, you nun, know, di dream house eh, dream mansion. <laughs> yun ang pangarap namin talaga eh. Uh, kami ni Grace. So, talagang plinano na namin yan before kami before kami magkaroon ng sariling pamilya mag before kami mag, mag magpakasal kailangan makuha muna namin yung mga bagay na yun para pagka lumabas na si baby Carl <laughs> na assume ko na kagad na lalaki. in the future kung kailan man yan is okay na yung buhay niya no uh, okay na siya uh, sapat na yung ano sobra sobra na yung pangangailangan niya so yun yung yun yung way ko mag-isip pagdating sa mga pangarap pagdating sa goals No? Pero, et, eto, yun, so importante ha, Re recap natin. What? Alam mo specific kung anong gusto mo. Short term, mid term, even yung, long term, hindi kailangan alam mo agad yung how. Kasi sumunod is why. Bakit mo siya gusto? Gano'ng kalalim yung rason? Bakit mo siya gusto? No, pagdating doon sa laptop na yon, hindi naman hindi naman ang reason why ko para sa laptop eh. Ang reason why ko dahil sa laptop makukuha ko yung mas malalaki. Ah, uh, yung midterm goals ko. Yun ang, nandun ang gagaling yung malaking reason why ko, hindi para sa laptop. <laughs> oh, hindi para sa laptop. So, itong laptop na ito, ito yung makakatulong sa akin para makuha yon Ang reason why ko nang galing dun sa, uh, sa, sa, sa midterm goal ko, kasi sabi ko, gusto ko ng sariling bahay. gusto ko ng, uh, gusto ko ng ano, kasi nga, nang galing ako, yung dati namin tinitirahan, o oh, palaging binabaha yun pagka, malakas yung ulan, bumagyo. Yung last na bagyo, actually, kinento ko lang kanina yun doon sa community namin. Hindi ko siya, ngayon ko lang siya ikinikwento in public. Pero in the future, ipopost ko rin yung about doon. Binagyo kami doon, bambaha. Sabi ko, ano, ayoko na dito. <laughs> Sabi ko, gusto ko na ng sariling bahay, ayoko na ng ganito. So, yun yung isa sa mga naging reason why ko noong mga time yun para magkaroon ng sariling bahay. So, then, what, why, then, tsaka na yung how. Okay, and if the why is ano deep enough if the why is enough the how part will be easy if you know the why so mas importante yung what at why okay so pagdating sa how ngayon naman technically speaking pagdating sa technical na how 5ms yun lang palagi 5 5ms ng success yun ang formula ko no 5 ms of success machine mechanism uh, method mentor massive action so tinuro ko yan sa walang power and bootcamp na mas detail di ko yun i-explain dito kasi mahaba okay 5 M's lalo lalo na kayong mga nandito sa network marketing ako garant garantiya ko yun eh guaranteed ko na pag may 5 M's ka magiging successful ka talaga no ah uh, kahit saan kumpanya ka kabilang, basta meron kang 5Ms, basta kumpleto ka. Pero pag kulang ka ng kahit na isa doon, mahirapan ka. Malabo. Mas lalo na kung kulang ka ng dalawa, kulang ka ng tatlo, or wala ka noon, walang, walang pag-asa. Ako na nagsasabi sa inyo. Okay. Yun ang totoo. Yun ang realidad. hindi, hindi ako magsasabi sa inyo na think positive lang, think positive lang, yayaman ka, think positive. Hindi na kayayaman ng think positive. Okay? Hindi na yan. So, kailangan mo ng 5Ms. So, yun. Yun, pagdating dun sa manifestation ng goals and dreams. Alright. Okay, next question. Okay. Si Mark, madaming tanong. Buti pa si Mark, madaming tanong. Okay, pagbigyan muna natin, Mark, yung iba, ha? Kasi, uh, kawawa naman sila. <laughs> okay, pagbigyan muna natin yung iba. Marami ba natutunan so far? Marami ba natutunan so far? Payaman pa, payaman na ba? Payaman na? Comment kayo dyan kung gising pa kayo. Mm -mm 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 -mm. Shout out daw sa papa ni Junjun. -Jun. Si Sunny Lopez. Sunny Lopez bagay. Alright. Watching from Qatar, Marilyn. Ayan. Payaman, payaman tayo. Okay, si, si Patrick from Qatar din. Lapit lang. Diyan lang sa may Diyan lang sa may kanto. <laughs> Ayan, no? Meron pala tayong mga OFWs talaga na nanonood. Ano? Okay. So yeah, next question tayo. Pagbigyan muna natin mark yung iba. Pag wala na silang tanong, eh, yung mga tanong may sasagutin ko. From Eloiza. Eloiza o King? Tama ba? Ano may papayon sa mga estudyante nag network? Actually, meron akong ginawang video recently lang uh, tungkol dito. So, about sa, ano, recently lang tungkol sa sa mga batang nag-network. No? Okay, uh, kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo sa YouTube. Pero magbigyan na rin ako ng konti, magbigyan na rin ako ng konti na, ano, na share ko dun. Okay. So, sa mga bata dyan, by, by bata ibig sabihin yung mga teenager. So, teenager, 19 below. Okay, kasi pag 20 ka na, feeling teenager ka na lang. <laughs> ako feeling teenager hanggang ngayon eh. no kasi 25 25 na ako. <laughs> Feeling teenager. Alright. So, ayun. ah uh, may suggest ko sa inyo para sa inyo mga ano, sa inyo mga uh, mga bata. Mga bata na networkers. Kasi ito yung madalas na nagiging problema ng mga, kasi nagsimula ako ng 18, kaya alam ko. Okay, alam ko. Meron sa inyo, meron, meron ako nakita mas bata pa sa akin eh uh, okay yan. Okay, okay, yan pagdating sa ano, pagdating ko nagnenegosyo ako mas bata. Sabi nga ni Warren Buffett, kung kilala niyo si Warren Buffett, guling uh, huling tingin ko sa Forbes siya yung ikatlo sa pinakamayaman sa buong mundo. 'Yun ang huling tingin ko. Hindi ko na alam kung anong pang ilan na siya ngayon. Si Warren Buffett, okay, legendary investor, the living legend. Sabi niya, uh, kung meron siyang hiling, ang hiling niya sana nagsimula siya ng mas maagap ang alam ko, nagsimula siyang mag-aral ng investment is 14 years old. <laughs> yun ang alam ko. Okay. Pero nyo, search nyo na lang. Kung mali ako, sa sakaling mali ako, search nyo na lang sa Google. Pero, based sa na, ano ko, sa, na-research ko sa kanya, sa naalala ko, 14 years old siya nagsimula mag-aral ng pag invest Tapos, ang hiling niya, sana nagsimula siya ng mas magap. Ano yun? Eight? <laughs> eight years old, nag invest ka. <laughs> Di ba? Kasi bakit? lakse ang oras kasi, di ba, alam, alam naman natin, di ba? Time is gold, di ba? Hindi mo na may babalik ang bawat segundong lumilipas. So, yun yung kakampi nyo kayong mga bata dyan, no Parang antanda ako na tuloy. Yun ang kakampi nyo, Yung time. Okay? Pero, pwede nyo, rin yun, pwede yan maging worst enemy kapag tini pag tinake for granted nyo siya. Magugulat ka na lang, 25 ka na, wala ka pa rin nararating. Kasi merong mga tao diyan sa paligid mo ang magsasabi, enjoyin mo 'yung buhay. bata ka pa eh. Enjoyin mo, hindi 'yung puro trabaho. Habang umahataw ka sa business, habang ginagawin negosyo, enjoyin mo. Ang KJ mo naman, Di ka na sumasama sa amin. Bata-bata mo pa iniisip mo na 'yung mga ganyan-ganyan. Mag-enjoy ka muna. Galing rin 'yan sa mga kapwa bata mo na walang alam sa buhay. <laughs> <laughs> Lahat naman tayo ganun eh. Lahat naman tayo nagsimulang mga walang walang alam sa buhay, eh. 'di ba? So, 'yun yung ano, 'yun yung isa sa mga magiging challenge mo pag pag nagsisimula ka bilang bata. Kasi yung mga nasa paligid mo, eh. kaya napaka-importante na pinipili mo yung mga taong kasama mo. Ito 'yan. Kasi ako tinabla ko yung mga kaibigan ko, eh. wala akong pakialam sa mga nararamdaman nila. Eh. <laughs> 'Di ba? Kasi gina, ginano ni nirin nila ako before. Okay, huwag nyo lang sisirain yung relationship nyo sa kanila. Hindi naman ibig sabihin na aawain nyo sila. Sabihin ko, sinabi ko lang, pass na lang, pass muna. Bawi na lang ako sa susunod. Kasi madaling bumalik dyan. Madali mo silang balikan kapag mayaman ka na. Ako na mismo nagsasabi kasi nangyari na yan sa akin. Ang dali-dali na. Diba? Yung huling namin pagkikita, hindi ko naman, na, hindi ko pa nakikita ulit lahat ng mga tropa ko. Pero yung huling ko namin pagkikita, naginuman kami hindi ko na kung kailan, 2018, 2019, Limot ko. <laughs> Yun yung uli, kasi nagpandemic pandemic na, edi mas lalong hirap na kami magkita-kita. Nag-inom kami, kasi ako bumili ng alak nila. Alak namin pala, sama ako umiinom. Uh, ako bumili ng alak namin. Dapat nga, pati yung pulutan, ako na din eh. Kaso nahihiya, nahihiya daw sila. <laughs> Sagot ko na lahat, kasi nga, ang iniisip ko, ito na yung bawi ko, ito yung mga panahon na wala ako eh, na hindi ako sumasama sa inyo, kasi humahataw ako tumatrabaho ako sa pangarap ko eh. O, ibibigay ko sa inyo. Ako pa inom lahat. Ako sagot-sagot ko lahat. Dali lang naman eh. Kasi nandito na ako. Pag nasa taas ka, madaling bumaba. Pag nasa baba ka, ang hirap tumaas. Ipataas eh, ka pa lang eh. Kaya mahirap talaga. So, marami kang sakripisyo na na ibibigay bilang bata. Depende yan sa'yo kung ga gano'n mo talaga kagusto na makuha yung pangarap mo. Meron kasi, ito kasi isa rin sa mga problema ng kabataan. Is, ano, ano yun yung, yung tawag dito? Uh, parang yung pangarap nila trip trip lang nakikipangarap lang hindi naman talaga seryoso di ba? pigilan lang ng magulang ay eh, tigil na ako kasi ayaw ng mommy at daddy ko eh ba yan? tapos lalaki ka pa di ba? nakakahiya kalalaki mong tao <laughs> di ba? Meron naman paraan para masabi mo sa kanila na mga 'yung pagbata ka kasi isa pa sa challenges ng bata is pag nag-aaral ka, hindi mo pwede pabayaan 'yung pag-aaral mo lalo na kung peers mo 'yung papaaral sa yo. Madali lang naman sabihin sa kanila na ano ko lang to, pa part ko lang pero hindi ko pababayaan 'yung pag-aaral ko. Priority ko pa rin 'yung pag-aaral ko. Pa part-time ko lang to. Hindi nyo naman po kailangan suportahan, wag niyo lang po sana akong pigilan. Kasi subukan ko lang po. Pero hindi ko pangako, 'yun po ang pangako ko sa inyo, hindi ko po bababayaan pag-aaral ko. Kasi usually ng mga kabataan, 'di ba? 'Yun lang naman ang gusto ng mga magulang niya eh. Oh, 'di ba? Tapos gum pwedeng gumawa ka sa bahay, gumawa ka ng tama, magpapogi points ka sa magulang mo para hindi ka kontrahin ng kontrahin. And yung pangungontra nila, hindi mo talaga makokontrol yan eh. Hindi mo talaga makokontrol yung ganyan. Instead, ang gagawin mo is gamitin mo na as a reminder na rumisulta ka. Palagi yung tatandaan, plaque pera lang ang katapat. Sa mga magulang nyo, kung pinipigil na kayo, pera lang katapat, bigyan mo 5,000 libo yan, tatahimik yan. Tatahimik yan. Pag pinipilagi kang pinipigil, tigil mo na yung networking, wala kang mararating dyan, o mga 5,000. O para saan to? Dito po sa networking na ginagawa ko, yan po yung kinita ko, tulong ko po sa inyo. Ayaw nyo po ba? <laughs> Akin na lang po ulit. Yeah. Tsaka titigil lang ko na po, kasi sabi, ayaw nyo po eh. Tigil ko na po ha. Yan na po yung last 5,000 na ibibigay ko sa inyo. <laughs> Tingnan mo yung reaction nila pag nangyari yun. Hindi mangyayari yun kung ikaw masyado ka nagpapadala sa emosyon nyo. Isa pang problem ng mga... Tinasabi ko na yung mga problem kasi and, para at the same... Para alam nyo, no? Alam nyo kasi yung iba sa inyo sigurado ko nararanasan nyo na yan eh. Di ba? tatang ka ba? Tanggi mo pa? Di ba? Nararanasan nyo na yung mga sinasabi ko eh. Di ba? para alam nyo, sinasabi ko rin naman kung ano yung solusyon. So, isa pa na problema nyo is masyado kayong emosyonal. Kasi, ano eh, siguro nasa biology din natin. Di ba? Masyadong emosyonal. Uh, tapos, another na problema nyo, kadugtong ng emosyonal, is yung jowa. ba? Diba? Yan pa, isa pa ang problema yan ng mga, ano, mga kabataan na ginagawa itong negosyo. Uh, problema is, una, kapag single ka, pag single ka, Diyos ko, para sa inyo mga single, hindi lang para sa mga kabataan. Pag single ka, no, tapos mahirap ka, huwag ka munang maghanap ng aasawain. Mahirap ka pa nga eh. Huwag pa ka muna. No? Magjujowa ka, lalo na kung lalaki ka. Magjujowa ka, tapos mahirap ka. Dadamay mo pa yung babae. Hindi ka ba nahiya? <laughs> Payaman ka muna. Hindi man kailangan super-super yaman. Kung mga stable ka lang, 'di ba? Nag-100,000 ka a month. 'Di ba? 20 anyos ka. Okay na 'yun. Pwede ka nang jumawa kahit 10 pa, 'di joke lang, Huwag niyo gagawin 'yun. 'Di ba? Lalo na sa inyong mga babae. Kasi 'di ba typical na kultura ng mga Pinoy is babae aasa sa lalaki. No. Bilang babae, wala ka dapat din inaasahan, kaya mo maging independent. Kaya mo, hindi mo kailangan umasa sa lalaki. Yan ang binibuild ko. Even even kay Grace, yan ang sinasabi ko sa kanya. Yan ang binibuild ko sa kanya. Hindi hindi mo kakasahan, kaya mo maging independent. Kahit wala ako, kaya mo. Ganun dapat. Hmm? So, yun. Yan, Joe. Pag single ka, wag na muna. Madali na yan pag nasa taas ka na. Pag nasa taas ka na, ang dami mong makikita ang babae sa baba. <laughs> Madali na yan. No? Pero kung meron ka na jowa ngayon, do, tas kinokontra ka din, parang sa magulang lang din. Parang ganun lang din. Wag, wag mo na akong kontrahin, babe. Kung yun man ang tawagan nyo, kung may nagtatawagan pa ng ganun. Diba usually, mga millennials nagtatawagan ng ganun ni eh, babe. ba diba? Wag mo na muna akong kontrahin. Uh, hindi mo na ako kailangan suportahan. Wag mo na akong pigilan. Para sa atin rin naman to kung hindi ka pa rin niya tigilan, ba diba? kaasawa na yan, boyfriend, girlfriend, mas mahirap na pag-asaway. Uh, hindi ka man niya tigilan, gamitin mo na lang yun as reminder para sulta Yung iba, yung iba, kasi sa inyo, loser eh. No? Hindi, hindi sa inyo pala. Sorry, mari ako. Yung iba, yung wala dito. <laughs> mga winner kayo. Kayong mga, mga winner kayong mga nandito, mga payaman kayo. Naniniwala ako ng mga payaman kayo. Okay, no? yung iba, yung mga wala dito, sa Q&A na to. Ibang mga networker. Ginagamit na reason yung pagpinipigilan sila. Ginagamit as justification. Pero ang totoo, ayaw naman, ang totoo, ayaw naman talaga nilang gawin. Hindi naman talaga sila seryoso. Gumamit ka pa ng excuse. Pwede mo naman sabihin, ayoko talaga eh. Tamad talaga ako eh. Hindi talaga, talaga ako consistent. Hindi naman ako seryoso sa pangarap ko eh. Gagamit ka pa na, eh. pinipigilan kasi ako ng magulang ko eh. Pinipigilan kasi ako na, wag ako. <laughs> yung, yung mga excuse nyo na yun, hindi, hindi, hindi yun, tatagos. Ah, alam ko na yan. Alam ko na yan. Sina excuse ko din yung dati. <laughs> ginamit ko ba na excuse yan dati? Hindi. Actually hindi pala. Hindi ko ginamit na excuse yan. Excuse na mga dating downlines na wala na. Okay. Uh, excuse yan ng mga dating downlines ko na wala na ngayon. Wala. Ewan ko kung nasa na sila. Ewan ko kung ano na nangyari sa mga buhay nila. Wala na akong pakialam. Hindi ko ginamit na excuse yan. Pinipigilan ako ng magulang ko. Uh, wag niyong gagawin to. Okay. <laughs> hindi ko sinasabing tama ito, ha, pinipigilan ako ng nanay ko that time, lumayas ako. Dati pinalayas ako, pinabalik ako, tas this time, ako naman yung lumayas, pinipigilan ako eh. Ang point ko lang dito is hindi yung paglayas ko, ang point ko dito is ganun ako kaseryoso na makuha yung pangarap ko. Na walang makakapigil sa akin, kundi kamatayan lang. Ganun ako kaseryoso. Kaya andito na ako ngayon. Yung, hindi ko pa naman nakukuha lahat ng mga pangarap ko. Pero kahit pa paano, may na-achieve na ako na certain degree ng success. Diba? Nalampasan ko lahat ng mga challenges, lahat ng mga tao pumigil sa akin. So, yan yon pagdating sa inyong mga kabataan. Okay? I highly recommend, panoorin nyo yung YouTube video na ginawa ko about dyan. Sa mga, ano, sa mga, tawag dito, sa mga, para sa mga kabataan. Meron ako recent na ginawa yun. Actually, yung ano dun, yung, ang training dun is about, ano, eh? ano yung, ah, uh, tawag dito, para mag-recruit bilang isang batang estudyante. No? Meron pa pala akong bagong video na hindi lumabas kahapon. Ngayon ko lang nakita. Sorry. <laughs> ano na pala to? Ha? Ngayon ko lang nakita. Tinitingnan ko pa yung YouTube channel ko. Ano, uh, wala, hindi pala na-upload yung para sa kahapon nung Wednesday. Friday na ngayon. Shit. So, i-upload na lang natin ngayon. Yun naman is, ang, ang title naman ng video na yun is advice sa batang ako. So yun, para sa mga bata din. Okay. <laughs> sa mga kabataan rin dyan, ano yung may advice ko dun sa batang ako, yung 18 years old na ako, nung nagsisimula pa lang ako. Okay, so yun. Marami, actually, ang dami kong pwedeng may advice sa inyo. Pero yun na lang muna sa ngayon kasi kawawa naman yung ibang nagtanong dahil one hour lang yung ating uh, Q&A session. Pagbigyan naman natin sila. Alright. So yun, next question. Uh, sino to? Christian? Christian Katingko? Anong need ng mga bagong nagne-network? Meron akong ano, meron akong video about diyan, Christian. Mas ma recommend ko na panoorin mo na lang 'yon kasi mahaba 'yon. Uh, ang title nun is ano yung dapat ituro sa bagong member para yun sa upline para rin sa downline. Yeah. Kasi alam pag pinanood mo yan, alam mo kung ano yung mga kailangan mong matutunan bilang bago. Okay? Kasi mahaba yun eh. Alright. Uh, next question tayo. Uh, anong tip may bibigay isang tulad 15 years old working student? 15 years old? Paano anong, anong trabaho mo? <laughs> ay si, si no, Mark, Mark Jason Ariola. Paano ka nakakapagtrabaho ng 15 years old? Di, di kaya, ma, di kaya madoli, kay, madoli yung kumpanya may nagtatrabaho. <laughs> tama ba? madole ba yan? Department of Labor. Tama? Tama ba? Oo. Oh, eh. Kung mali ako, i-correct nyo na lang ako. Okay, work and study. Ayun, nabanggit ko na about dun sa ano. Kasi, ang important, basta pagdating sa mga kabataan, ang importante dyan is yung ano eh. Ang ka kakaseryoso na gusto mo makuha yung pangarap mo. Gano ka kakaseryoso. Gano'ng ka talaga kaseryoso. Ang pagiging seryoso, hindi yan sa salita, sinasabi sa gawa. Malalaman ko yan sa gawa. Pwede mo sabihin sa akin, seryoso ako. Ishi. Seryoso ka pala, tapos nag-email ka pa. <laughs> seryoso ka, tas busy-busy ka ka-KML, ka mas mahaba yung oras mo sa pag ML kaysa sa hataw, tas seryoso ka? Talaga ba? So, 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 sa ano nyo yan, sa gawa nyo makikita kung seryoso ka talaga. Kung hindi, edi hindi. Problema nyo na yan. Okay. So, yun, next question tayo uh, from Patrick, Villa Abuan Patrick. Paano mag-close deal? Oh, pagdating sa pag-close... So, meron na ba akong video about dito? Hindi ko maalala. Eh. Hanapin na lang sa YouTube kung sakaling meron close deal. Close deal card Rano. Ganun. Uh, tawag dito. Pagdating sa pagko-close deal, ang pina walang magic script. Nasasabihin mo lang, tapos sasalin. Walang ganun. Okay. Uh, wala rin. Walang ganun. Walang mga ganung magic-magic na yun. Basta ang importante pagdating sa closing, ang mindset is ano yung may tutulong ng product or ng business ko sa kanya ani problema nung ko na masusolusyonan nitong product or business ko kung ano man yung ino-offer mo paano malalaman yun itatanong mo sa kanya <laughs> di ba? kailangan makilala mo siya kailangan malaman mo yung problem pero usually di ba ano na ba, ano ba yung ino-offer ng business opportunity natin na problem na isusod sa pera di ba? pera additional income usually ganun naman eh pero huwag ka rin mag-assume uh, ang importante malaman mo ano yung reason bakit niya gustong kumita Ganoon, Pwede mo na itanong 'yun. Ano bang ba reason bakit gusto mong kumita? Ano 'yung rason? 'Yun ang totoong rason. Hindi sapat na rason na gusto ko ng business kasi gusto kong kumita. Walang kwentang rason 'yun. Lahat ng tao gustong kumita. Uh, pero hindi lahat ng tao seryosong kumita. Okay, tandaan nyo yun. Kaya walang kwenta yun. Kaya kailangan malaman mo kung ano yung rason bakit niya gusto kumita. Para sa family, gusto mag-go for good sa mga FWs, 'di ba? Gustong maging independent sa mga estudyante, sa mga bata, gusto makatulong sa magulang, o whatever reason, alamin mo 'yon. So, doon may position yung negosyo mo. Pag wala siyang problema na masosolusyunan ng business mo O ng product mo, eh, 'di walang close deal. Walang reason, ba't ba ako bibili, ba't ako sali? Hindi naman wala naman may tutulong sa akin 'yan. Kasi yun naman ang palagi nilang iniisip eh. Ano may tutulong niya sa akin? Kahit hindi sila aware na iniisip nila yon. Anong benefit niyan sa akin? Hindi, sila aware na iniisip nila. Kasi ganun tayong mga tao, ganun naman talaga tayo eh. Okay. So, yun. Next question. Okay. From Marilyn, anong magandang gadget pwedeng bilhin? Laptop. Kung meron ka na, kung wala ka pa laptop, laptop. <laughs> yun ang may recommend ko. syempre gagamitin mo pang negosyo. Yun. Hindi yung, ano lang. Sa akin kasi, ano, mas madali. Tawag dito. meron akong, meron akong leader actually. Okay. Isa sa mga core leaders ko. Dating OFW sa Taiwan na sinabihan ko siya kasi dati smartphone lang ginagamit niya galing siya sa old school na networking uh, tapos uh, puro power power sila doon hanggang sa nagsawa siya hanggang sa nakita niya yung grupo ko tapos uh, nagjoin siya tapos puro smartphone lang ginagamit niya di siya marunong mag laptop kasi wala siyang kaalam alam sabi ko kung uh, kasi may mga training kami sa sa team namin na mas madali mo siyang magagawa kapag naka ka. Okay, may mga ganun. So, sa higher package na training namin, ganun. Tapos, ang ginawa niya, tinanong niya ako, paano ba mamili ng laptop? So, binigyan ko siya ng mga specs. So, ito, bilhin mo, ganyan. Tapos, bumili siya. So, nung, nung bumili siya, hindi niya alam mo paano gamitin. Sabi ko, aralin mo. Mag-YouTube uh, ka. Aralin mo. Diba? Hindi pwedeng ako magtuturo. Pa, kasi nasa YouTube naman na yan. E, bakit ako pa magtuturo? YouTube, aralin mo sa YouTube. Kung paano, basic. Basic lang sa so, computer. Typing, mag-open ng application, ganyan. Inaral e, niya. Kasi, e, doon mo makikita ko, yun yung sinasabi kong seryoso eh. Yun ang sinasabi kong seryoso. Sa gawa, hindi sa salita. E, Ay, niya. Fast forward, after a year yata, after a year and a half, uh, oh, kasi two years pa lang naman yung grupo ko ngayon. So, after a year and a half ngayon, nakapag-forgood na siya. Hindi na siya sa Pilipinas. Kasama niya, family niya. Ang sa laptop hindi di marunong. Inaral niya, chinaga niya, sineryoso niya, hanggang sa natutunan niya. Hindi yun. Yeah. So, ginamit sa negosyo, hindi yan pang design lang. Di ba? Gagamitin mo yan para sa negosyo. Alright. So, next question tayo. It's already 8.47. 8.47. Okay, 8.47. Next question. Okay, from G uh, anong words ang may powerful impact sa goal setting? Yung reminder mo everyday na ito ang must have or do, no? Uh nung nagsimula ako, ano ba? Kasi ano eh, nung nagsisimula ako, ang gina ito yung sa akin, di ba? Eh kung naturoan ka na kayo ng vision board, dream board Turuan na ba kayo ng ganun? Sige nga, comment kayo dyan. Naturuan ba kayo ng ganun? Gawa ka ng vision board, dream or dream board. Diba? ba? E, isa lang yun. Uh, ganun na tinuro rin naman sa amin noon. Uh, vision board, dream board. Kaso, ang nag-work sa akin, sa akin ha, hindi ko alam sa inyo, kasi nag-work ang vision board, nag-work ang dream board, pero ang nag-work sa akin, napansin ko sa akin, hindi effective yung ganun yung dream board, hindi siya effective. Kasi ang importante pag ginagawa mo kasi 'yan, yung vision board, yung dream board na 'yan. Ang importante kasi diyan is yung maramdaman mo, yung feelings ang importante doon, eh. hindi naman kung ano yung nakikita mo eh. Kailangan mapower ka, kumbaga. 'Di diba? 'Yun yung magandang ano, eh. 'yun yung mag yun yung naisip ka na pinaka magandang term. Mapower ka, mabaliw ka doon sa nilagay mo doon. Na hindi nawawala yung feeling na yun every time nakikita mo siya. 'Yun ang importante doon, hindi yung nakalagay doon. Diba? Eh pag tinitingnan ko 'yun, hindi ko siya na-feel. Pag nakikita ko 'yung picture, hindi ko feel. Ang ginawa ko, no, unang goal ko, unang goal ko is 'yung iPad. 'Yun ang pinakang unang goal na na-achieve -na ko sa buhay ko. Ang ginawa ko ay pinapanood ko siya sa YouTube. 'Yung mga reviews ba? madaming tech YouTuber eh, 'di ba? Gumagawa ng mga reviews about 'don. Mahilig ako sa mga tech talaga. So, tech YouTuber, uh, iPad, um, ano yun? iPad 2 pa yun. Wala nang ganun. Yun yung iPad na pag hinampas mo sa mukha, basag yung mukha nung tao. na <laughs> sobrang bigat nung iPad na yun. Di ba? iPad 2. yun ang kauna una ko na naging uh, gadget. Pinapanood ko yung mga review niya nang paulit-ulit sa iba't ibang tech YouTuber. Kasi, na-realize ko, pag pinapanood ko siya, nababaliw ako. Doon ako nababaliw. Doon ako na-excite. Doon ko nararamdaman. Pero pag nakikita ko lang siya sa picture, walang dating sa akin. Pero pag nakikita ko siya na nire-review, nahahawakan, ginagalaw, di ba? Nakikita ko, nakikita ko talaga siya. Di ba? Uh, mas doon ko siya nararamdaman. And then, later on, na-achieve ko siya. Hindi pa ako naging aware na ganun pala. Ay, hindi pa ako aware. Wala lang, trinay ko lang yun. Hindi ko alam, wala nagturo sa akin nun. Na napanoorin ko sa YouTube, wala nagturo sa akin yan. Wala lang, naisip ko lang, trinay ko siya, no? Review about dito. Sa gadget na to, review iPad to, ganyan. Trinay ko lang. Tapos, hindi ko pa nare-realize na ganun pala siya. Uh, nung naman, ano, next naman, ang naging goal ko naman, iPhone 5C. Ano, anong, anong iPhone na ngayon? Pa-12 na. Diba? iPhone 5, hindi pala 5C, 5S. 5S. Uh, iPhone 5S. So, pinapanood ko siya sa YouTube. Kasi na-excite na ako, nababaliwa ko eh. Ang ah, nakuha ko, 5C. <laughs> yung nasa gitna. Diba? Yung iPhone 5, 5S, 5C, tapos 5S. Uh, 5C yung nakuha ko, yung may colors. Nandito pa nga sa akin yun eh. Huwag ko na kung saan na nakatambak. Wala na, sira na yun eh. So, yun yung nakuha ko. De, yun yung nabili ko na next. Tapos, yung sumunod ko naman na pinapanood is MacBook naman. Di ba? MacBook. Pero hindi yung nakuha ko. Kanina ko, inaikwento kanina. Hindi yung nakuha ko. Nakuha ko is yung Asus VivoBook. Okay. yun ang nakuha ko na ano na, na laptop. Kasi, nagbago yung decision ko nung ano eh. Nung nandun na ako, bibili na ako. <laughs> nandun na ako sa lugar, bibili na ako. Nagbago yung decision ko dun. So, yun naman yung nakuha ko na next goal. Ang pag... Then, alam ko is pagdating ng laptop, doon ko na siya na-realize na pag pinapanood ko, nakukuha ko, bakit ganon? Di Pag, pinapanood ko siya, nakukuha ko siya, hindi man eksakto na gusto ko, pero may nakukuha pa din ako. So, doon ko na simulang nakita yung pattern. ba diba? Yun, na, yun na sa akin, ha? Tapos ngayon, ang pinapanood ko is, uh, ang sumunod nun pinapanood ko is mga gaming PC. Lahat ng meron ako ngayon, pinanood ko to. <laughs> yung gaming PC, yung ito mga console ko, 'di ba? Mga console ko, yung mga games na meron diyan, pinanood ko 'yan. Diba? Yung, cellphone ko ngayon, pinanood ko 'yan lahat. Okay? Ngayon anong pinapanood ko? Uh, mga bahay, mga mansion, tapos sasakyan. <laughs> so, alam ko na kung ano yung kasunod kong makukuha. Diba? So, doon ko nakita yung pattern. Pero, eto yan ha, baka yung iba sa inyo, isipin na, ah, lang pala ako, tapos makukuha ko na, hindi na hindi ito para sa mga tamad itong sinasabi ko di ba at law of attraction to eh attraction pag tinanggal mo yung word na attract anong matitira na word action kailangan mo ng action kumbaga sa sa magnet di ba halimbawa andito yung bakal andito yung bakal nandito yung magnet na maliit na magnet pag dito mo siya pinesto, mahihila niya ba yung bakal? Di ba hindi? So, anong gagawin mo? Lapit mo. Di pa rin. Lapit mo. Di pa rin. Lapit mo. Medyo gumagalaw-galaw na yung bakal. Hanggang sa pinakang malapit na, tsaka mo siya ma-attract. Power ba? Payaman? Payaman ba? Yun ang attraction. Yung iba, iniisip, mga ngarap ka lang, mag, tapos i-visualize mo lang, sapat na yon tapos wala ka nang gagawin, mag-ML ka na lang, o manunod ng k-drama, katangahan yun. Okay, hindi ka nag hindi ka nag-attraction no? tawag sa nagde daydreaming walang kwenta. Okay, kailangan may action ka na ginagawa. Alam mo naman kung anong kailangan mong gawin eh. Alam mo naman. I'm sure alam niyo na. Acne na kayo sa kailangan yung gawin, hindi lang talaga ginagawa. Kasi takot kang ma-reject, tinatamad ka, wala ka sa mood. 'Di ba? Kung ano-ano man na excuses mo. ba? Diba? So 'yun. Alam niyo naman kung ano kailangan yung gawin. Eh. Walang walang uh, walang words, walang magic words, walang ganon. 'Yun yung sa akin na nag-work. So testingin niyo din kung saan kayo kikiligin, sa dream board ba? Pag pinapanood mo din ba? Hanapin mo kung saan ka kikiligin. Or pag nakikita mo siya in actual, 'di ba? Hanapin mo kung saan ka. Medyo mahirap kasi pag in actual kasi halimbawa nangangarap ka ng mansion, 'di ba? Pupuntahan mo yung mansion, lalo ngayon pandemic. Mahirap. Or sasakyan Pupunta ka ng kasa Okay lang sana Kung may malapit na kasa sa inyo di ba Madali lang Kasi gano'n Actually no Kahapon Kahapon ba? Oo kahapon lang Yun ang ginawa namin Pupunta uh, kami ng mga kasa Namili ako ng sasakyan <laughs> Hindi ko kasi alam kung anong gusto ko eh Hindi ko alam kung anong gusto ko Pero may criteria ako ng gusto ko makuha Sabi ko gusto ko uh, Maluwag Comfortable Hindi matagtag Gusto ko malaki So SUV Diba? Gusto ko uh, Pogi Diba? Sige, yeah. Nag, naghanap kami. May mga pinunta kami ng mga kasa na mga puro SUV tiningnan namin. Sinakyan ko lahat. Finil ko. Sa driver seat, sumakay ako. Sa passenger seat, sa, sa harapan, sumakay ako. Sa, sa gitna, sumakay ako. Sa pinakalikod, sumakay ako. Kasi seven seater. Sinakyan ko lahat. Hanggang sa na-feel ko, na, hanggang sa nakuha ko kung anong gusto ko. Ay, itong gusto ko. Ang ginagawa ko na ngayon, formula. Yung formula ko na ngayon, papanuorin ko yung video. Papanood ko yung mga review Papanoorin ko ng papanoorin Actually ngayon Naka-wallpaper na siya sa <laughs> Naka-wallpaper na siya sa Sa ano ko Dito sa PC ko Papanoorin ko siya ng papanoorin Naka-wallpaper tas hataw Yan ang reminder ko Okay hataw na Anong gagawin ko Para kumita ako Na mas malaki Na mas malaki Na mas malaki Para makuha ko to Yan ang formula ko Pag meron akong gustong kunin Actually ngayon ko lang Nakumbinsi yung sarili ko Na gusto ko ng sasakyan nito lang Nakumbinsi ko yung sarili ko Na hmm, Sasakyan naman para meron naman ako kasunod na goal na ulit na hinihit. Ganon, yun yung sa akin. Yun yung nag-work sa akin. Ang pera, pero ang pinakang importante lahat yon, No? Pero madali, sa inyo madali na yan eh. Madaling mangarap. Madali na yan eh. Madaling yung ma-vision kung ano gusto niyo Makuha kung ano gusto Makita kung ano gusto niyo, di ba diba? Sa nakikita ko sa inyo, may, pinakamahirap na part para sa inyo, yung humataw ka, yung maksyon ka. Kasi dami mo pang kung ano-anong takot. Instead nagawin mo na lang dami mo bang kung ano nang iniisip. Kaya walang nangyayari. Payaman ba? Payaman? <laughs> payaman pa ba? Payaman! Alright, so yun. Hanapin mo kung saan kakikiligin. Yun ang importante doon. Okay. So yun. Shout out. <laughs> Mga payaman. Okay, ayan. Okay, si Magda. Bago lang. First timer ba? First timer. Uh, sa mga first timer dyan sa inyo, uh, we hope na makasama namin kayo every Friday at 8pm Philippines time dito sa ating Q&A session. Okay. So, every Friday, 8pm Philippines time, ginagawa natin to. So, we hope na makasama namin kayo ano, every, every week. Okay, para maging payaman ka din. Alright, so yon Next question, last na pala. Uh, Last question na tayo, last na. Hmm, 3 minutes na lang eh. Okay, madami pa akong gagawin. Okay. Uh, okay, si ayon, Jundel Abel, Abelio, Abelo. Nasa networking business ako ngayon, offline ako na, maliit lang pupunan pero upgradable account. Tanong ko lang, hindi ba kami asenso kapag wala kaming machine na gagamitin? Sabi niyo, kapag walang machine na gagamitin Okay, hindi uh, kailangan maintindihan niyo muna kung ano 'yung sinasabi kong machine ha. Hindi 'yun makina talagang literal. <laughs> so panoorin niyo 'yung walang paweran bootcamp, andun 'yung machine na tinutukoy ko. Hindi 'yun literal na makina. Okay? So ayun, mas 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 maganda para mas madali niyo maintindihan. Panoorin niyo muna 'yon. Okay, basta kulang kayo nung pag wala kang 5Ms, hindi ka magiging successful sa negosyo. Unless unethical 'yung gagawin mo. 'Yun 'yung option mo eh. Pag wala kang 5Ms, kasi yung 5Ms ethical yan. Okay? Pag wala ka ng 5Ms, pwede kang yumaman pero sa unethical na paraan. Manluloko, ka, manluloko ka ng mga tao. Katulad ng ginagawa ng mga unethical networkers na mga mamayaman. Diba? Yung mga lalakas mamawir. Diba? Yung mga sinungaling at mga manluloko. Wala akong binabanggit na pangalan, ha? <laughs> Kung sino yung biglang magalit sa akin, o, oh, kilala nyo na. <laughs> so, yun. Uh, So, pag meron kang 5Ms, kaya magiging successful ka guaranteed sa ethical na paraan. Pag kulang ka sa 5Ms, apat lang yung meron ka, mahirapan ka. Pag pakulang na pakulang yan, mas lalong bumababa yung chance mo na uh, maging successful. Sa ethical na paraan. Ethical ang tinutukoy ko. Okay? Ethical. Huwag na natin isama yung mga unethical, yung mga manluloko na yun. Okay, sa ethical tayo. Kasi ethical nation tayo. Ethical nation. Yeah. Alright. So, yun. I hope na nasagutan ko yung ano nyo. Pasensya na doon sa mga hindi ko nasagutan ng mga ano, ng mga na mga nagtanong pa. Okay. Bawi na lang tayo next Friday, 8pm. Kaya agapan nyo. Okay. Agapan nyo next Friday. Para kayo yung mga unang magtanong, eh di masasagot ko yung mga ano. Masasagot ko yung mga tanong nyo. Okay. So, agapan nyo every Friday, 8pm, Philippines time. Kita-kits tayo next Friday. I hope na nakatulong ako sa inyo. And once again, nasa sa inyo kung gagawin nyo or hindi. And uh, pwede nyo tingnan yung i-check yung Unlimited Prospects Handbook. Okay, dun ko itinuro yung kung paano magkaroon ng Unlimited Prospects. Okay, nandyan yung link. Lahat dito sa video na to kung saan nyo, kung nanunood, pinanunood nyo to ay sa Facebook ngayon kasi live siyang as of ngayon sinasabi ko to. Ang description na sa taas yan. Kung pinapanood nyo naman yung replay nito sa YouTube, nasa baba yung description. Nandyan yung mga links, hanapin nyo na lang. Nandyan yung walang power and bootcamp. Nandyan lahat, kumpleto lahat dyan. Kayo na yung bahala. Mag-check nyo, okay? So, once again, magandang gabi sa inyo lahat. Kita-kiss tayo next Friday, 8pm Philippines time. Bye-bye and God bless. See you.